Hindi, wow. Ay, hindi. Doon kayo magpitaya na magpitaya ba doon? Kayo magpitaya ka na magpitaya.
siguro nang nabegi. Barato na, be. Anong peso ka nila? Oh, gabi na yan. Kaya ako. Na, mga ano kayo makamanalili na yung manili. Manalili na yung manili. Kaya sa tingin gili? Wala naman gili-gili. Hindi Yung kile, ala yung kile kitang picture. Ano yung balak mo kasi talaga minsan yung patatong gili kaya kaya eh. Huwag tingnan mo picture yan. Kasi ko rin masaya pa siya gili. Taganan nitang Amerikano yung misa. Ano? Kaya ka, Lia. Kunin ka. Kaya ito, color din dapat na kanila eh. Gili. Ano? Tingnan mo. Lagyan mo ulitin mo. Para to ang gili. Balo. Balo ko talaga sa na talaga rin. Sabi ka kang sometimes nasa saving na lang. Wala, dyan metong siraso pwede yun. 1 session. Oo, sabi Pwede niya. yan pala ako ng 1 session. Kada metong buwak, gagawin ko. Lining lagay. Pwede yan ano. Sabi sisi nga rin gili eh. Metong. Ano kan tayo na? Kung pilala ibla rin buwak na yung kila, mga tinggawang. Sabi sisi nga. Sabi ko na, day na pa yung pollination nila yan. Ano yung mabilis sa'yo ng kila? Sa mga kila. Wala rin. Na? Ayun. Ayun, may atong katawag sa. Red naman yan eh. Red yan. Lazada ka nagkay.
Sabay niyo kaya red po ang pink. Kaya yung balaan mo pink yung Mga Juliet mo yan. Yan o, medyo mo kanya kulay. pero balaan pink yan. Ay, yan. Kaya mo tandiyan mo litak ba yun? Alam mo na yan natin. Ay, na. Ba't mo sa amin yan? Ba't may pa? Maglinis lang ako ng kilumay. Ngayon naman ang bagam lang. Wait lang kayo, tandaan nyo talagang mag-set. Wala ako ni. Pinuwaya. Hindi ko niya autos. Kaya sana eh. Sinanay yung miyak ko. Kaya ako sabi, paano sa kanya? Sa kanya na yan. Nandiyan ka Northville yan eh. Wala signal eh. Wala signal yung guy. Ay, rolling. Ito yung wifi. Ayan, may ba yun? Mamaldog ka ang kay. Magkano? Bakit? Pesos magkano yun? Magkano yung pesos kanta? Anong ba't mo?
At huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like alright.